Punta ka muna kay Doc. Lumaki ka na naman, Gyau. Matakaw na po kasi yan eh, pag kumain dito eh. Hindi po kami. Yung sanitary grooming lang yan para sa puwet, gano'n. Tapos yun, dun siya i-vaccine. Sa sanitary grooming. Hindi kami marunong. Pahawak na ulit. Ganyan na yan. Stretching lang.
Baliktad yata yung isa. Ayan. Talikod ka. Okay, dyan. Maganda na yung pwesto mo eh. Tingin siya agad. Wala. Ay, sus. Gyau.
Ang dami pa, oh. Nantok ka na. Meron ba siya mga dog treat? Abigyan kita na. Yun lang pala talaga eh. Wala naman naramdaman eh. Ay, naku! Baba.